Hello everyone. So ngayon mag-aaral tayo ng AutoCAD. Gagawa ako ng mga tutorial. Bigyan ko muna ng introduction ko ano yung plano ko talaga para sa AutoCAD tutorials na gusto kong i-launch. Bigyan ko muna kayo ng background tungkol sa AutoCAD. Ang AutoCAD is software siya, universal software. Masasabing universal dahil halos lahat ng field ng engineering at sa architecture, ang basic, ang pinakasimula na ginagamit sa paggawa ng plano ay sa AutoCAD. Dati ito is paggawa ng plano sa mga lahat ng discipline ng engineering at architecture ay mano-mano. Later, around 1979, nagsimula gamitin ang AutoCAD. From then on until now, ang AutoCAD ay ginagamit bilang tools. Tools lang siya actually. Tools lang siya sa paggawa ng plano. So, ang una nating pag-aaralan ngayon ay ang paggawa ng linya. Okay? So, I suppose na meron kayong AutoCAD sa computer nyo. Kasi hindi kayo makakapag-aral ng AutoCAD kung wala kayong computer kung walang AutoCAD sa computer nyo. Then I assume and I presume that dapat kahit na papaano ay marunong kayong gumamit ng ruler. So, turuan ko muna kayo ng pagbasa ng ruler. Ito ang ruler. Ito ito ang zero. Ito ang sa taas ay ISO, International Standard Unit. Ito ang ginagamit sa Asia, sa Japan, basically sa Amerika hindi yata ginagamit o hindi gaano ginagamit. Lalo na yung mga traditional. So ito ang mula rito, ang pagbase nito is mula rito ay 0. Ito ang 1 which is 10 mm. 10 mm is equal to 1 centimeter. Okay? Yung linya na nakikita nyo rito is millimeter yan. So, ang isang centimeter ay binubuo ng 10 milimetro or millimeter sa English. So, 0 centimeter, 1 centimeter, 2 centimeters, 3 centimeters, 4 centimeters, 5 centimeters, and so forth. Okay? Pagka ang isang metro is 100 sentimetro. So basically, ang gagawin natin, hindi mo natin i-discuss gaano yun. Magko-concentrate tayo sa pag-drawing. At naman, meron na isa pang unit sa pagsukat ay ang English. Kung narinig niyo yung inches, yan ay sinaunang sistema ng pagsukat. Yun ang kadalasan sa Pilipinas, ang ginagamit ay kombinasyon. Pero so ang inches itong nasa baba. It is 0, 1 inch, 2 inch, 2 inches, 3 inches, 4 inches. 1/2 inch or 1/4 inch. Yung kalahati ng 1/4 is 1/8. Ito usually yung naririnig sa Philippines na yung plywood, yung 1 inch, half inch, 3/4, 1/4, 1/8, 1/16. So, paligid yan. Ayan ang pinaka-basic na pagbasa ng ruler. Pero ang gagamitin natin na medium, which is standard na sistema, kahit na saang bansa, sa pagdodrawing ng AutoCAD, ay millimeter. So, ang ituturo ko sa inyong sistema is yung mismong ginagamit sa trabaho para diretso na agad in case na gusto nyo mag-aral talaga ng AutoCAD at para sa inyong lalo na yung mga nasa field, mga balak mag-aral ng kursong engineering or architecture sa Pilipinas, ang ginagamit ay millimeter or meter.
Ang meter is isang metro. At dahil sa precision ang hinahanap natin, ang ginagamit sa actual na pagtatrabaho, ang ginagamit ay milimetro. Okay? So I assume that you already know how to use a meter tape. So because that will be very useful for everyone. Okay? So simulan na natin ang lesson. So merong 3 ways na pag-drawing ng line. Okay? Unang-una is yung pag-click sa icon. Ito yung line ng icon. Ayan, makikita nyo sa may nakasulat na line. Meron din siyang lumalabas na tutorial kung paano ang explanation niya. So, ito ngayon yung mismong actual na paggamit ang tuturo ko sa inyo. So, unang-una dapat is i-click mo siya. Okay? Pagkatapos, tatanungin niya ako dito sa command line, tatanungin niya kung saan kayo magsisimula. Okay, so assume natin na dito ka magsisimula. Anyhow, napakalawak nitong pinaka-drawing board natin. By the way, ang tawag dito sa yung cross teka, tanggalin ko muna ha. Ayan, ang tawag dito is aperture box. Ito peak box yung square na may cross na linya. Yung linyang cross na kabit sa kanya, ang tawag diyan is cross line. Okay, so dito dahil napipindot natin to, pagkatapos, mababasa nyo rito, dito sa command line, tatanungin kayo kung ano tatanungin kayo ng kung ano gusto mong gawin. So, sabi niya, line, specify first point. Okay, so i-assume natin na dito. At pwede na tayo mag-drawing. Yan. Ayan, makapag-drawing na tayo ng linya. Kahit na saan mo i-tapat yan. Ngayon, kung gusto mo mag-drawing ng diretsong 90 degrees, ang 90 degrees is pataas na linya na accurate siya. As what I said earlier, ang Autocad is about precision. So, dapat para makapag-drawing ka ng linya na diretsong plano, try muna natin siya, is pipindutin mo ang F8. Ano yung F8? Yung sa keyboard nyo, tignan nyo sa keyboard nyo, pero nakalagay sa bandang taas, F8. Okay? So, para makapag-drawing ka ng diretsong horizontal at vertical, dapat mong pindutin ito. Ngayon, kung gusto mong alisin, mawala yung pagiging horizontal at vertical niya, is pindutin mo siya ulit. Okay? So, itong linya. Tignan nyo yung keyboard nyo, merong F8 na key. So, simulan natin yung pag-drawing kanina. Ngayon, mag-drawing ngayon tayo ng diretsong zero. Diretsong horizontal. So, pipindutin ko ngayon ang F8. Obserbahan nyo, bigla siya magdidiretso. Ayan. Sigurado ka na accurate yan. Kahit na i-zoom mo pa, i-check mo pa, makakasigurado ka na accurate siya na horizontal line siya. So, i-click na natin yung second point. Basta susundin yung nasa baba. Specify next point or undo. Undo, ibig sabihin, i-stop mo yung command mo. Okay? Line, specify first point, then next is specify second point. Ito ngayon, i-click ko na ngayon. Ayan. Kapag drawing na tayo ng isang linya. Ngayon, gusto nating pataas. Gusto natin ditong lagyan ng linyang patayo na vertical. So, para makadugtong dito sa dulo rito, i-press lang ang enter. Ayan. 2 beses na press na enter. Magkukonekta siya ulit. At i-click na natin kung
para sa kung hanggang saan natin gusto i-draw ang i-drawing natin. Ayan. Meron na tayong linya. Meron na tayong dalawang linya. Nakapag-drawing na tayo. Yung isa, yung unang discuss natin is free flow, kung saan direksyon na gusto. Ngayon is nalagyan natin na siya ng direksyon. Ngayon, yung tuturo ko naman is yung third style ng pag-drawing ng linya. Burahin natin. Paano mag-erase? Paano magbura? Paano magbura? Kunyari, halimbawa, ayaw mo natin. Ito, makikita na ito, merong porting eraser. Click mo lang siya. Tapos, i-click mo si linya. Enter. Enter ulit. Para bumalik sa command na erase. Makikita nyo rito, erase. Select object. Susundin mo. Click mo lang siya ulit. Pagkatapos, enter. So, nakapag-drawing na tayo ng linya at nabura natin. Ngayon, yung third procedure ng pag-drawing ng linya is dito naman tayo sa command line magta-type. So, ang command line sa Autocad dapat sasabihin mo sa kanya kung anong command na gusto mong gamitin na ita-type dito. Pati yung erase, pwede mo siya dito i-type. Erase. Ayan. Select objects. Unfortunately, nabura na natin ganun. So, ayan. So, i-click lang ng ganun. Same procedure kung galing dito. Tapos, kung gusto mong kalasin ng command dito sa ibaba, press mo lang escape. So, ngayon magdo-drawing na tayo ng panibagong linya. Line. Ta-type natin yung line. Tapos ay enter. Okay, start point. Halimbawa, dito natin gusto magsimula. Ayan, i-click ko na. Kahit na alisin natin, kahit na alisin natin yung F8, yung ortho. Ngayon, tiyatanong tayo, specify next point. Okay? Ito yung susunod na linya. Ito yung bibigyan natin mismong haba ng linya. At pati direksyon. At sabihin natin 10 mm. 10 mm lang ang haba ng drawing natin at 10. At bibigyan natin siya ng direksyon. Ayun. Tignan nyo itong nasa baba. Itong command line sa baba. Bibigyan natin siya ng direksyon na 0. Pagkatapos ay enter. Ayan. Meaning, enter muna ulit. Meaning, gumawa tayo ng line na perfect horizontal siya at ang haba niya ay 10 mm. Ngayon, halimbawa gusto natin gumawa ng linya mula rito pataas na diretso naman siyang pataas. Okay? Para dumikit dito, i-press natin ang enter. 2 beses. Ayan. Kumonekta na siya. Pwede na natin ituloy. Ngayon, magkaano tayo ulit ng linya? At sabihin natin 5 mm ang haba. Katapos lagyan natin para sa angle, direction para sa angle. 90 degrees. Pagka pataas, 90 degrees. Pagkatapos ay enter. Ayan. Meron na tayong dalawang linya na isang 10 mm at isang na perfect horizontal siya at isang 5 mm na vertical siya. Ngayon, kung gusto mo mag-drawing ulit dito sa dulo rito, dito, para maging accurate, pipindutin mo ang gagamit tayo ng object snap or OSNAP. Endpoint. At i-drawing natin ulit ang nasa command pa rin tayo ng Autocad. At 5 mm. Well, hindi na natin isusulat yung mm. Hindi kailangan. Angle 90. Katapos ay enter. Tignan nyo ito at itong sa babang ito.
Importante ito. Kung sinusulat dito, ito tutubo at 90. Ngayon, enter. Ayun, makita nyo ba? Nakita nyo itong linyang to, nag-drawing siya. 5 mm ang haba niya. Ang direksyon niya ay going to 90 degrees. At isasarado natin siya rito. Halimbawa, kung gusto natin i-connect rito, at 10, 10 mm, 10 units, angle 0. Ayan. Madali lang ang AutoCAD. Kaya lang ang kailangan sa AutoCAD is palagi mo siyang gagamitin. Isa pang tip para dun sa mga nagtatrabaho ay sa mag-aaral. Kung gusto nyong talagang maging mabilis sa AutoCAD ay pag-aralan ang shortcut ng command na isinusulat dito sa command line. Okay? Kasi, tawag dito, pagka sa icon, sa ganito, maraming gumagamit ng AutoCAD na ang ginagamit ay yung mga icon. Although walang mali. Hindi ko masasabing mali yun. Kasi ang sa AutoCAD is, lahat ng taong gumagamit ng AutoCAD ay may kanya-kanyang style. Ang AutoCAD ay ginamit ko, 1994 until now. Ginagamit ko ang AutoCAD ko sa trabaho. At wala pa ako nakitang mga gumagamit ng AutoCAD na pare-pareho ang style sa pag-drawing. Maraming style, maraming procedure. As we go along our lessons, you will see that you will develop your own style and combinations of the commands. So for now, let's just finish the lesson and you can start practicing before you go to the next command. Okay, thank you. And by the way, please don't forget to subscribe to my YouTube channel so that you will be updated every time I release a tutorial for AutoCAD. Okay, thank you very much.